stable na umano ang supply ng bakuna na dumarating sa bansa. Ito ang ibinalita ni COVID-19 vaccine Sir Carlito Galvez nitong umaga ng October 4, 2021 sa mega vaccination site sa SM City Clark dito sa Mabalacat City, Pampanga. Based on our latest negotiations with vaccine makers, we are confident that at least we will be receiving 100 million vaccine by end of October. 77.4 million doses na umano ang naideliver na bakuna sa Pilipinas simula nang umarangkada ang National Vaccination Program ng pamahalaan. Ayon pa sa kalihim, 48.7 million doses ang inangkat o binili ng national government. Hiwalay pa raw ito sa donasyon mula sa COVAX facility. So sa bilang na ito, 48.7 million doses na ang inangkat ng pamahalang nasyonal. 19.6 million doses ang donasyon mula sa COVAX facility. 5.3 million doses ang binili ng ating mga lokal at mga pribadong sektor. At 3.6 million doses naman mula sa donasyon ng ating mga kaibigang bansa. Sa darating na October 15 ang target date ng soft launch ng pagbabakuna sa ilang hospital facility setup sa National Capital Region para sa kabataang edad 12 hanggang 17 anyos. Pinaghahandaan po na rin po natin ang ating general population vaccination at ang ating vaccination sa ating children and pediatrics this coming October 15. Dahil umano sa recalibrated system ng supply ng bakuna, inaasahan na 80% ng vaccine supply ay ibubuhos na di umano sa mga karatig probinsya ng NCR gaya dito sa Central Luzon. 24,579,66 na ang nabigyan ng first dose. Habang ang nakakumpleto naman ng kanilang doses ay nasa bilang na 21,800,974. Samantala, pinasalamatan naman ni Testing Sir Vince Dizon ang partisipasyon ng pribadong sektor at umapila na habaan pa ang kanilang pagpapahiram sa kanilang pasilidad, lalo na't inaasahan ang mas malaking bilang ng mga babakunahan sa darating na panahon. Ngayon, sasabihin ko na sa inyo, dahil sa tinrabaho ng inyong mga mayor, ni Mayor Pogi, ni Mayor Chris, maaabot ng Angeles at Mabalacat sa aming estimate, sa kanilang performance ngayon, ang 70% by end of November. 1 month ahead of the initial target. Kada linggo ay may hiwalay na vaccine allocation na 5,000 doses ang Clark Development Corporation o CDC para sa economic frontliner nito. Hiwalay pa umano ang vaccine rollout ng karatig syudad ayon kay Dizon. Samantala, bukod sa pakulo na may papremyo sa mga bakunado, inilunsad din ng Department of Information and Communication Technology o DICT at ng DILG o Department of the Interior and Local Government ang VaxCert-PH. Sa programang ito, bibigyan ng digital vaccine certificate ang publiko, ngunit prioridad muna ang mga overseas Filipino workers. Itinalaga ito sa SM Clark para sa mga foreign travelers ng Mabalaqueño. Paolo G. Santos, CLTV News.